Ano pa mo lang? Chicken, Riado, Junior. Alright, mga kompleto. Alright mga katupay, good morning sa inyong lahat. Panibagong araw, panibagong vlog na naman mga katupay. At syempre mga katupay, magbiyahe ka ngayon. At syempre itong araw na to, magpapasaya na naman ako sa aking mga kasamahang driver, tricycle driver mga katupay. Sa mga pamamagitan ng ating Mahiwaga Box. At syempre mga katupay, kung sino makakahula nitong laman nitong box na to, ay syempre bibigyan ko ng 200 pesos. At yun na yung boundary nila sa araw na ito mga katupay. Siyempre mga katupay, papakita ko sa inyo yung atong pinagpahulaan ngayon. Ito siya mga katupay. Caramel popcorn. Yan mga katupay, caramel popcorn yung pahulaan natin. Sino makahulaan ito mga katupay, caramel popcorn. Ibigyan mo ng 200 pesos. Alright mga kapay, good morning sa inyong lahat mga kapay. At siyempre, nandito na tayo ngayon sa pinahan ng tricycle. Pakita mo muna, pakita mo yung mga tricycle. Yan. Okay, balik na. Okay mga kapay, nandito na tayo sa pinahan ng tricycle. At siyempre, magpapauna na tayo mga kapay para masaya naman yung aking mga kasamang tricycle driver. At siyempre, pag wala nila mga kapay, mayroon silang dalawang lahat mga kapay. At siyempre, magawa mga kapay. Bago po sa ating YouTube channel, please subscribe at click the button bell at click all para mag-update ka na sa mga i-upload ko na mga video. Alright mga kapay, ito yung muna natin kalawin. Okay, ngayon, in minutes sa aming emergency na pagkakuha, ulaan mo lang siya. Okay, napag-mensikan naman yung sagot. Alright, okay, ready ka na? Ano muna ang pangalan mo? Ako nga pala si Joel Lubal. Good morning sa inyo lahat. Ako pa, Joel. Sige na, bilis ko na. 10, 9, 8, 7, 8, 8, 5, 4, 3, 2, 1. Okay, kamay lang bunutin mo. Kamay lang. Okay, ngayon, ang hula mo, anong pangalan? Chiria. Anong pangalan ng Chiria? Oh. May pasahero na to. May pasahero na mga kapay. Dinagan nyo lang ito kayo. Inabot ng oras na may pasahero na siya. Alright mga kapay, ito yung pangalawa natin kalawang. Kasi yung una, hindi na siya na-answer pero nakadukot siya. Pero hindi wala siya nabanggit na sa kasagutan mga kapay. Alright, ito yung kasunod natin kalawang. Pangalawang kalawang mga kapay. Pangalan mo, magkilala ka. Listor Sahod. Listor. Okay, katupay na Listor. Ready ka na? Yes. Okay, subok. Ako si Nene. Ako si Nene. Okay. 9, 8, 7, 6, 5, 4. Richie. Hindi mo na kamay ko. Huwag mo muna. Kamay lang. Richie. Kamay lang. Hey, ito mga kapapay, ito yung passport natin kalao kasi yung pangalawa, hindi pa rin kinalan. Para mapakita mo yung pangalan ng Chiria. Alright, mga kapapay, masalat ko na siya. Ako si Anton Gilas. Okay, okay, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Hoy, bawang! Tawag! Yan! Sayang mga kapay! Alright mga kapay, ito na yung pang-apat nating kalaho. Saan mahulaan mo na? Kalaho? 200 to eh! 200? Okay, 200 to! Ano pa ano? Ako si Junjun Salvami. Okay, okay. Okay, katupay na doon. Hindi ka na, katupay. Mamaya ka na. Ready? Okay, ready na. Diba? Pumunti na lang. Okay, yan, yan. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3,
Tupay, salin natin si Tatang. Pagkinagal mo na Tan. Lapit ko Tibay. Junior. Ano pala mo lang? Alright, mga Kompleto, ah. Tapos wala mo ang pangalan ng nasa loob. Sikirya yan. Sabihin sa amin yung pangalan ng sikirya. Dewe! Dewe! Sayang tang. Wala. Tama yung sagot ko. Mali. Mali. Salamat sa pagkasita ha. Next time. Nagaling pa rin kita sa vlogger ha. Vlogger ako Tam, vlogger. Kaya sa mga views natin Tam. Ay, sinabi na natin na katupay para masaya ka Tam. Ayan. Alright mga tupay, kung iba kayo na mga tupay, wala talaga nakakaula. Sinama na natin si Tatang, hindi pa rin nila nahulangan talaga mga tupay. At ito ngayon yung pang-alim nating kalahok mga tupay. Ito na mahulangan mo lang. Mga magkaroon ka na ng boundary. Si Cheria. Okay, ngayon, pagkilala ka muna sa mga view. Ako si Juan Gutan, tricycle driver ng Central Toda. Alright, sa taon kayo ha. Okay, katupay sa lupa. Ready ka na? Ready lang. Sikan na masaya. Okay, ready? Sige sa, ready ka. Okay, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Okay? Okay, 5 seconds naman yung sagot. 5, 6, ha? Richie. Richie? Katupay rin. Next time, sunod na pauna, sana magkahula ka na, no? Ngayon, hindi tayo pinalan. Ito naman yung pinaro natin. Kalaho mga katupay. Sana mahulaan mo na. Magkito ka na. 200 to. Okay, mga katupay. Ilang ko sa Richie. Iriar sa Blaga, Barangay Central Toda. Okay, kaya. Ready ka na. Mahilig ka naman siguro matupot eh. Lagang bilang. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Moving. Moving. Eh, sayang. Mali pa rin. Mali talaga. Sayang, sayang. Alright, mga kapay. Pintong kalawag na mga kapay. Hindi pa rin naulaan mga kapay. Sino kayo mga kaulan nito mga kapay? Ngayon, pag wala magkaula talaga nito mga kapay, tuwalin na premyo kung makahula. Pag wala makahula talaga, magiging 250 na to. Sana wala makahula para magiging 250 na. Sa susunod na session na. Ulitin to mga kapay. Dahil kanina, naabutan na na may pasero. Oo, pangalawang natin. Wala, hindi na. Na-outload yung ulan niya eh. Okay, ready ka na? Ready. Okay. Napakilala ka na kanina, di ba? Pala si Joel Nobal. Okay. Papakilala ko lang ko sa inyo. Good morning sa inyong lahat. Okay. Tricycle driver po. Alright. Oh, right. Okay, Joel. Dukot na. Dukot. Umaga ito, dukotin mo ha. Iba yung sa gabi. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Alright, mula mo ka Joel. Breadstick. Ka Joel, ha? Breadstick. Breadstick? Wala pa rin talaga. Sayang. Alam mo, pa rin mga tupay. Wala, nagsalo na din ka na mga tupay. Hindi pa rin naulaan. Tupay, sana maulaan na to. Bakpira, pang walo, pang siyam ka na. Sana maulaan mo na. Wala pa ka na to. Wala ka namang masabing pangalan ng Sikiria. Meron ha. Ano ha? Okay, ready. Magkakilala ka ulit natin. Adso niya pala. Okay, Katupay Junior, ready ka na? Ready na? Dukot na, dukot. Hindi ka lang sa langit. Oh, tensi ka na. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, Makapal yung laman. 2, 1. Tansa. Putin mo, kamay mo. Tansa. Okay, ano mo? 5, 4, Ano ba yun? 3, ha? Ano butter? Honey butter? Honey butter daw mga tupay. Kayo nakakaalam nito katupay pag meron daw panood nyo. Mali.
Alright mga tumay, panghuli na talaga itong pahula. Pag hindi nila mahulaan, tatapusin ko na itong video dito. Pag hindi mahulaan, para sa sunod itong panghula, ito 50 na siya mga tumay. Kung hindi mahulaan, sana mahulaan ito. Okay. Okay, mga tumay, pakilala ka muna sa Jaban. Kaya ka na sa video. Pakilala rin. Okay na okay ah. Alright mga tumay, hindi ka na. Okay, go na. 8, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, ha? Wala pang kapila mo. 3, 2, Wala na. Ano pa, ano ulit? Kiss ring. Kiss ring daw mga katupay. Ano mga katupay, tama ba? Mali. Malabo. Mali, mga katupay. Salamat sa mga tira. Ulit mga katupay, pag sampu na yung mga katupay, masyado ng marami na, hindi pa rin nila nahulaan mga katupay. Ano pa ulang mga katupay, 250 na yung pahula ko. At siyempre, yun ang iba, ito 250 na siya. Sa ngayon, wala nang haulan talaga katupay. Sampung natin na sila. Tao na, hindi sila nahulaan. Kaya sa susunod na naman tayo, tapunin ko na yung video ko dito. At siyempre mga katupay, bago natin tapos, sino pa hindi pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, pakisubscribe naman dyan. At click all para magiging updated ka sa mga i-upload ko, mga video, mga katupay. At magkita-kita na lang tayo sa susunod mga